Alright, magandang gabi sa lahat ng delivers natin. And sa first time po tayo mapapanood sa aking YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. So, hating gabi na, pero ayaw kong palipasin ang gabi na hindi ko na-share yung message kanina ni Pastor. Okay? And, pero bago yan, sa lahat ng gusto magpa-code sa atin, online or personal, and sa Hong Kong and Macau, tuloy tayo October 18 and 19. Message ka lang sa group or one-on-one coaching po. And November 16, ang ating seminar on the laundry and salon. And in the afternoon naman po ay e-commerce business, dropshipping, and Facebook Ads Manager. Okay, alright. So, message lang kayo because limited slot lang po yan sa Marco Polo Hotel po ang ating venue. Okay? Alright. Kanina ang message si Pastor napakaganda at gusto ko siya i-share sa atin lahat. Saan na po bang kopya natin? Alright. Ito. Okay, so bakit nga ba minsan hindi kumpleto ang tagumpay mo? 'Di ba incomplete? Alam mo may mga nangyayari sa buhay natin incomplete na parang we're almost there pero hindi pa siya, 'di ba? Or nalasap mo yung konting tagumpay pero konti lang, 'di ba? Minsan akala mo yun ay tagumpay, hindi pa pala, 'di ba? So bakit nga ba may mga pagkakataon na incomplete yung ating success sa buhay? Okay, so tingnan natin, nandito sa Book of Mark, basta tayo, meron po kayong Bible, nagbasa tayo, Sunday naman ngayon eh. Sunday evening po ngayon, mga delivers. So, dito sa Matthew 8, basahin natin ha. So, verse 22, at nagsidating sila sa Bethsaida, at dinala nila sa kanya ang isang lalaking bulag, at ipinamanhik sa kanya na siya'y hipuin. Hipuin, okay? Kapampahan po. Verse 23, at hinawakan niya sa kamay lalaking bulag, at dinala niya sa labas ng nayon. At nang maluraan ng kanyang mga mata, at may patong ang kanyang mga kamay sa kanya, ay kanyang tinanong siya, nakakita ka baga ng anuman? So, verse 24, at si tumingala, nagsabi, nakakita ako ng mga tao, sapagkat namamasdan ko silang tulad sa mga punong kahoy na nagsisilakad. Okay? So, ito po isang senaryo na merong isang bulag na dinala sa Panginoon. Okay? So, pansinin natin yung una, sabi dito, so, itong pagdating ng bulag sa kanya, itong ginawa ng Panginoon sa verse 23, and he took the blind man by the hand and led him out of the town. Okay? So, para mapagaling siya, para mabago yung buhay niya, makakita siya, ang ginawa ng Panginoon, and led him out of the town. Sa Tagalog po ay, kasi ang Bible ko po, diglot po, ibig sabihin, may English at Tagalog version. So, sabi po doon ay, okay, sana po siya? At dinala niya sa labas ng nayon. So, doon niya pinagaling. So, minsan yung first process ng tagumpay natin is we need to move out. Diba? Minsan kailangan nating umalis eh. Diba? Kailangan nating iwanan yung lugar natin para sa pagsisimula ng pagbabago natin. Sa pagsimula ng tagumpay natin. Kasi Panginoon, umalis sila, nilayo niya. Kasi baka mamaya, may mga tiyaw, may mangyaring hindi maganda, so tumakbo yung bulag or whatever will be the reason, di ba? So whatever is the reason, pero nakita ng Panginoon, mas makabubuti na ilabas niya muna sa nayon. Mas makabubuti na lumayo muna yung pagagalingin niya. Di ba ngayon, yun at actually nakikita kong first step ng tagumpay natin eh. Mas maganda, kung gusto mong lumapit sa Panginoon, gusto mo talagang to surrender, to be healed by the Lord, lumayo ka. Di ba? Iwanan mo muna yung lugar mo. Iwanan mo muna yung kinalalagyan mong lugar. Kung mga tao yan, iwanan mo muna. Kung ano man yung present na ginagawa mo, iwan mo muna. Di ba? So if you want to experience success, you need to leave something behind. May mga kailangan tayong iwan eh. Pero minsan, hindi tayo magtagumpay. Simpleng bagay, hindi natin maiwan, di ba? Yung bahay natin, hindi natin maiwan eh. Sinabi po sa atin, mag-seminar ka dun hindi na tayo pupunta kasi, paano naman, hindi ako matutulog sa the comfort of my bed, di ba? Masyado tayong komportable dun sa lugar na kinalalagyan natin. So, paano tayo mababago? Paano may mangyayaring kakaiba sa atin eh? You're with your old friends na matagal mo nang kaibigan, nandiyan pa rin, sila pa din yan, wala pa rin nababago sa buhay mo. Yung mga maliliit na bagay na hindi natin mapagtagumpayan sa buhay, maliliit na bisyo, hindi mo maiwanan. Diba? Maliit na kasalanan na hindi natin mapagtagumpayan. Diba? So,
yun yung first step. You need to leave something behind. Ano ba yung pinapaiwan sa iyo ng Panginoon? Ano yung sinabi niya na kalimutan mo na muna yan, di ba? Halika muna, doon muna tayo sa tagumpay. Di ba? Di ka ba nagsasawa sa buhay na hindi matagumpay? Di ba? Nakakasawa din yung yung everyday you're not successful. Alam mo yung buhay na you're not successful. You don't have freedom, you don't have access dun sa mga gusto mong gawin sa buhay mo. And everyday nasa kalungkutan ka because of that sin, because of that sobrang loneliness or depression na kinalalagyan mo. Diba? So that's the first step. And second step, so sabi, and when he had his feet on his eyes and put his hands upon him, he asked him if he saw oath. Okay? And he looked up and said, I see men as he's walking. So, sabi niya, sabi ng Panginoon sa kanya, oh no, may nakita ka na ba after doing the process? Sabi niya, nakakita ako ng tao, pero para silang puno na naglalakad. So, nakakita siya ng liwanag, okay? Pero hindi complete. Incomplete. Okay? So, minsan, di ba, may tagumpay tayo natatamasa sa buhay, pero parang di naman kumpleto. Di ba? Parang konti lang yung nakita natin liwanag. Di ba? So, nagkaroon nga tayo ng trabaho, pero parang hindi naman enough. Hindi naman enough yung salary. Di ba? So, hindi complete yung tagumpay. O nagkaroon ka ng negosyo, kaya lang hindi naman siya masyadong kumita. Incomplete ang tagumpay. Minsan sa buhay natin may mga ganon. Bakit? Anong nangyari? Okay? Ano ba meron? So, nung hindi niya nakita, magtagag na po tayo. Then verse 25, sabi po dito, sakay pinatong na muli sa kanyang mga mata ang mga kamay niya, siya tumingin at gumaling at nakita niya maliwanag ang lahat ng mga bagay. And made him look up. So, kung makikita natin ng Panginoon, they just did the same, di ba? Pinahira niya ng, sabi po dito ay spit, di ba? So, pinahira niya ng laway yung ginamit ng Panginoon. The same process, hinipo niya. Di ba? The same process. Pero anong nangyari? Nung meron na po, sabi dito ni Pas, sulat ko dito, saan ba yun? Okay, so sabi dito, Jesus did not do new things. The man did new things. Diba? The same process lang ginawa ng Panginoon eh. Pero nung second, nakakita na siya na complete kasi may ginawang kakaiba yung tao. And he looked up. He made him look up. Baka mas tumingin, mas matagal nag-concentrate, nag-focus yung lalaki, di ba? Kaya naging complete yung kanyang healing. Naging complete yung tagumpay niya. So para maging complete ang process ng tagumpay natin, we need to look up, di ba? Yun yung naging secret eh. No second process, he look up. You look up, di ba? Do something. Kasi sabi nga ni Pastor kanina, yung miracle ng Panginoon, it's a partnership. May gagawin si Lord, may gagawin ka din. Kasi nung ginagawa ni Lord yung mga yung unang pagpapagaling sa kanya, hindi pa rin siya gumaling kasi may kulang sa ginawa ng lalaki. Kasi minsan may kulang sa atin, kaya hindi makumpleto yung tagumpay natin. May kulang sa ginagawa mo. May kulang sa ingredients. So, ano ba yung kulang? So, paano ba natin gagawin? Number one, baka kailangan talaga full surrender ang kailangan natin. Na minsan may iniwanan tayo, may bisyo ka 5, iniwan mo lang 2, may 3 pang natira. Hindi incomplete ang process ng success. Diba? Baka kailangan meron ka ng talikuran talaga iwanan. I don't know what's that. Hindi ko alam kung ano yung dapat mong iwanan. Baka meron tayong mga wrong intentions sa buhay, kaya di tayo nagiging complete. Diba? Baka meron tayong mga darling sins na tinatawag na hindi natin maiwan-iwan. Diba? So, let's search ano yung dapat mong talikuran. You reflect para makita mo, bakit hindi ako nagtatagumpay? Ba't hindi complete ang tagumpay ko? Diba? Second process is, baka may kailangan tayong dagdagan. Kaya hindi na kukumpleto yung tagumpay mo, baka meron kang kailangan dagdagan. Baka kailangan dagdagan mo yung sipag. Diba? Kaya yung negosyo mo, hindi masyadong nagtatagumpay. Baka kailangan sipagan mo pa ng konti. Diba? Bakit
yung incentive mo, hindi matuloy-tuloy, yung additional na sweldo mo dapat ibibigay, pinrami sa'yo, hindi matuloy-tuloy, incomplete, di ba? Di ba? Baka kailangan mo pa mas sipagan, mas maaga ng pasok. Or baka kailangan dagdagan mo yung focus mo. Focus mo sa ginagawa mo. What are you doing? Kung ano may ginagawa mo, baka kailangan mong dagdagan yung focus na bigyan mo yan attention. Baka minsan kulang pa tayo sa ganun eh. Kaya incomplete yung success natin. Kaya incomplete yung process. Kasi iyan na eh, di ba? Nakailang ano ka na eh. Siya nga, nakakita na. May gumagalaw na eh. Pero hindi pa complete. Di ba? Bisa yan na yung chance eh. Nandiyan na yung business partner mo. Nandiyan na yung pera mo. Nandiyan na yung location. Pero hindi pa rin magtagumpay ang nilalagay mong negosyo. Di ba? May incomplete. Mayroong kulang na process. Or sa family mo, di ba? Yan na sila. Nandiyan. May bahay kayo. Pero ba't di kayo masaya? Ano meron? Baka may kulang. Di ba? Baka isa sa miyembro ng pamilya may kailangang talikuran. Di ba? O baka meron isa sa miyembro sa pamilya na kailangan gawin niya responsibility niya. Kaya hindi na kukumplete yung tagumpay ng pamilya. Kasi si tatay dapat nagpo-provide ng needs eh. Hindi eh. Di ba? Konti na yung sweldo, pinanginom pa. Pinambibisyo pa. Di ba? O kaya naman dapat si nanay ayusin yung expenses sa bahay. Hindi makumpleto yung tagumpay ng pamilya kasi si nanay hindi masyadong focus eh. Diba? Inuna pa yung ibang friends. O yung mga anak naman, hindi masyadong focus. Hindi okay na sana yung family, kaya lang, anak naman, nag-aaral sana. Nagtanan, di ba? So, hindi makumpleto yung success. Kasi, meron kulang. Di ba? So, kaya kailangan mag-search tayo ngayon. So, sa sarili natin, what is your contribution? Bakit hindi nagiging kumpleto yung success mo? Di ba? So, baka meron kang kailangan talikuran, kapatid. Baka may kasalanan, kailangan mo isuko, di ba? Sabi mo, Lord, hirap eh, pero mahirap. Pero kailangan natin magtagumpay dyan, di ba? So, second, baka kailangan dagdagan natin. Sipag, focus natin. Di ba? Dagdagan ng vision, dagdagan ng desire, dagdagan ng passion, dagdagan ng yung sarili mo, improvement, dagdagan ng learnings, di ba? Okay? So, para makumpleto ang process. Kasi si Lord ready eh. Ready magpagaling eh. Di ba? So, kagaya ito, ano yung ending? Ano yung ending? Sabi niya, Tagalog. Okay. At siya tumitig at gumaling at nakita niyang maliwanag ang lahat ng mga bagay. Di ba? Nakumpleto ang process. May mga steps para makumpleto mo yung process ng tagumpay. You do the steps. Okay, matuto tayo dito sa isang lesson sa Bible. At pinauwi niya siya sa kanyang tahanan na sinabi, huwag kang pumasok kahit sana yun. Okay, so ibang lesson na yan. Pero gusto ko mag-focus tayo dito. Do you want to complete the process of your success? Do these simple steps. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula natin buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, yeah? Let's go, let's go.